Korean skincare na nagbibigay makinis, makinang, malambot sa balat. 2 tablespoon rice flour o yung giniling na bigas, maganda gamitin. Madalas ginagamit ito ng mga Korean lalo pagdating sa skincare. Kadalasan, kakailanganin lang natin para sa balat ang malambot, moisture at hindi nagdadry. At naglagay ako dito ng 3 tablespoon ng distilled water. At hinalo-halo ko nga ito para mas makita ang texture niyang malapot, malakrim ang datingan nito. Perfect gamitin kahit pa pang araw-araw at dito nga sa ating gagawin isang gamitan lamang po ito. At naglagay ako ng 1 tablespoon ng lemon juice. Ang siyang magbabalance dito sa ating ginawa, parang magbigay pusyaw, lambot, kinis sa kutis. Ang lemon juice mayaman ito sa vitamin C, antioxidant na nagbibigay pusyaw maganda sa balat. Dahil ang rice flour exfoliating na rin to sa balat, tumutulong mag-alis gaya sa maaligasgas, magaspang sa kutis at binabalik sa lambot, nagbibigay brighter complexion. Mayaman rin ang lemon sa vitamin C na nagbibigay lighten skin tone lalo sa ating pangingitim lalo sa kutis. Dahil tumutulong siyang magbigay pusyaw at napakaganda gamitin na nagbibigay ito pantay na kulay sa paggamit nga i-apply lang natin to sa ating mga balat. At napakaganda ng resulta lalo yung pinaka-effect niya pag binanlawan natin. 15 to 20 minutes, ibabad mo lamang ito at makikita mo yung effect at resulta. Napakalambot, mapusyaw sa balat. Heto nga sa aking paggamit, gumamit ako ng brush. Maganda rin to para sa face and body. At imas mo lamang ito bago ka maligo, pwedeng gamitin. Maputi, makinis na balat. Thanks for watching guys!